Ayan, napaka-effective talaga ng product na ito. Hindi mo na kailangan maghanap ng manggagawa at palitan yung mga tubo or mga ropes nyo diyan. Ito lang ang bilhin nyo. Tapos na ang problema nyo. Hey, what's up mga ka-ginginit? And welcome back sa ating video ulit. So ngayon, nagpadala ang Seal Spray PH ng kanilang produkto. So ito yun, papakita ko sa inyo. Seal Spray PH. Ayan. Seal Spray PH. Nakalagay dito, instant waterproofing and repair spray. So ayan, nabubulol pa tayo dito. So ang Seal Spray ay merong tatlong variant na kanilang product, which is black, yung black, and then the transparent, and white. So kung ang kulay ng tubo mo is white, then ito i-spray mo. Syempre depende sa kulay na materialis na pag-sprayan mo. Meron ditong 6 simple step na kailangan nating sundin. So syempre mahalaga to para mas maging maayos yung application dun sa materialis na paglalagyan mo. Step 1, make sure surface is clean of dirt. Siyempre, kailangan yung pag-sprayan mo is malinis. Step 2, shake well for at least 30 seconds. So, shake well daw natin ng 30 seconds. Step 3, remove cap and point away from yourself and any human. So, tanggalin mo yung cap and then ilayo mo sa sarili mo. So, i-point mo dun sa mismong pag-sprayan mo. Step 4, spray 20 cm away from the target for a more even and smooth spray. So, ayan, pag mag-spray ka daw is 20 cm away dun sa materyales na paglalagyan mo. Step 5, leave to dry and spray a second coating if needed. So, ayan, nakalagay dito. Patuyuin natin and then kapag kailangan pa, so, lagay tayo ng second coating. So, sa step 6 naman, kapag ubos na, iano nyo lang, ibaligtad nyo lang yung ingan na to. Then, spray nyo ng pabaligtad para simot-simot talaga yung laman na itong seal spray. Itatry natin to kung effective ba talaga itong seal spray na to. Kailangan nating matry kung totoo nga ba. Ba't tayo bibili ng produkto na hindi maganda, di ba? Hindi makakatulong sa atin. Napaka-versatile nito. Kasi nagagamit ito sa semento, sa roofs, sa pipe, etc. Iba-iba. So, pwede mong gamitin. So long lasting. Kahit seal spray lang to, nakakala mo hindi magtatagal, pero it takes years. Depende sa pag-a-apply mo ng seal spray. Cost effective. Di mo na kailangan maghanap ng tubero, latero para dyan sa bubong nyo or sa mga tubo nyong nasira, sa mga nagleleak. Minsan tatagain ka pa, minsan may patong pa, bibili ka pa ng materyales, so mamamahalan ka pa. E di bumili ka na lang ng seal spray, sprayan mo lang, i-apply mo lang, leave it dry, and then tapos na ang problema mo. So may solusyon na sa mga nagleleak nyong tubo or bubong dyan. Bili na kayo ng seal spray. So mamaya, titignan natin kung effective ba talaga. Watch out. Ito, binutas ko, then nilagyan ko tubig, ayun, tumutulo siya. Ayan. Ayan, tumutulo. So, sprayan natin to ng seal spray. Titignan natin kung effective ba talaga. Ano ba pala takip niyan? So, ito, natuyo na yung nilagyan nating spray kanina. So, tingnan nyo. Tuyo na siya. Ngayon, titignan natin kung naglilik pa siya. Lagyan natin tubig.
Makikita nyo dito, ayan. Wala siyang tagas talaga. Kahit piga-pigain natin. Wala, oh. Kahit piga-pigain natin. Wala. Ayan, makikita nyo sa video. Wala talagang tagas. Napaka-effective nito. Kaya bilhin nyo na. Kesa gumastos pa kayo ng napakalaki at baka mamaya mamahalan pa kayo. Kung mag-a-avail kayo nito, use my code. Nandyan lang sa link sa baba. Then makakakuha na kayo ng 10% discount dyan sa seal spray. Kailangan mo to sa mga butas-butas nyo. Bilhin nyo na dahil napaka-effective ng product na ito. Hindi mo na kailangan maghanap ng manggagawa at palitan yung mga tubo o mga roofs nyo dyan. Ito lang ang bilhin nyo. Tapos na ang problema nyo. Ano pang hinihintay nyo? Bilhin na kayo ng seal spray.